viewers below. Hello. Two viewers below. Yung kino-complete ko yung ano. One viewer below. 8,000. Reviewers, hello. Grabe lakas ng ulan. Kailangan bumuhos yung malakas na ulan. Ay, kinumpute ko lang yung pinamili ko kanina. Lakas ng ulan. Mama na. Ayan, no. Lakas ng ulan. May hinto pa lang. Tubigan ka agad dyan sa ano.
Tayo yung bantay sa tindahan. Walang pang-upload, kaya live tayo. Hello, silent viewers. Reviewers, hello. Harap ng tulog ko sa natin, nakatulog ako dito sa ano. Nakatulog ako dito sa tindahan. Tapos, nagising ako dahil napakalakas ng ulan. Oh, viewers, hello. At pintuan po tayo. Kung napapantay pintuan. Comment po kayo. Yo. For viewers, hello po. Kaya mo na banta sa tindahan.
habang nagbabantay live. Wala tayong pang-upload. Two viewers, tumila na yung ulan. Viewers, hello po. So far away. Makpagin 3. Lumalakas na yung ulan dito. Biglang bumuhos po yung ulan. Lakas. Nakatulog nga ako na nagbabantay dito sa dito sa tindahan. Nagising ako dahil lakas itong panas dito sa dito sa bubong ng tindahan ko. Grabe, parang may buhawi. Pabigla-bigla. Ewan ko lang doon sa house blessing ngayon, kumusta kaya doon? O kaya siguro kasi lakas ng ulan, baka sabay may bubong naman doon. Naglagay sila ng bubong. Hindi ako nakapunta. Tinulungan ko muna dito sa bahay yung asawa ko. Sikaso ko rin dito sa tindahan. For viewers, hello. Silent viewers. Comment po kayo, kwentuhan tayo. Habang nagbabantay. Kumusta na yung tangke ng tubig? Okay naman po. Ano yun? Pinadrain.
pinadali ka tugsok sa akin kasi gawa nga ng ano, hindi pa siya malinaw ng gusto. Tapos parang bumaba yung tubig. So okay na. Tinuruan ako ni Kuya Tugs kung ano yung gagawin doon. Tapos may doon sa loob ng tangke may mga putik tas buhangin. Kaya tinuruan niya ako dun sa restart ng water pump. Okay naman na po. Tapos medyo gumanda-ganda yung tubig na. May mga stock doon sa tangke pala na yung mga lupa-lupa. Six viewers, hello. Yan yung asawa ko nagsundo. Okay na. Medyo paabot-abot kasi yung paabot-abot yung niya, sakit ng ulo. Hindi ko nagsundo dun sa pamangkin niya. Yung anak namin wala pa. Ma! 5 viewers, hello po. Dahil sabi ko sa kanya kagabi na hindi mo na ako alis dito para makapag ako dito sa bahay, makagawa-gawa. Ma, hay ka sa vlog. Gawa mo? Ha? Sige na. 6 views, kapit tayo ka. Pagbukas okay na yung niya, pagkaramdam. Na. Papasok ako doon by Stalin. Kasi anong pitcha na. Siyempre kailangan natin kumayod. Para makaipon tayo ng dala. Para makasahod tayo sa next month. So, pasensya na po kayo kung hindi ako nakapunta doon sa house blessing. Andun naman sila. So, marami naman pagluluto naman doon. For viewers, hello at sa tatlo na nagtamsak. Ngayon, live na lang ako dito muna habang wala akong pang-upload ng tindahan. Kaya konti-unti yung kita. Out na po ako. Okay lang po. Salamat po sa pag-tune in mo. Macbal 23. Ingat po kayo dyan. Ito naman talaga yung ito yung business namin mag-asawa. Simula nung nagsama kami. Galing ako sa Maynila. Galing kami Maynila. Pag uwi namin dito sa Bicol, ito talaga yung business namin. Grocery. Hindi pa kami dito nakatira. Hindi pa kami dati nakatira dun sa lugar ko. Dun sa kila mama. Tapos, nung lipat na kami dito sa bahay na to, nung nagagawa kami ng tindahan. Tulong ng mga kapatid niya. Tulungan kami maggawa ng tindahan ng kapatid niya. Ayaw mo sa Hello, magandang hapon. Magsasampay. Abutan na na. Naglaba-laba konti. Nagsusot ako. Tapos, nabutan na ng ulan. Nalikot na rin. Pagbalik ko. Grabe tulog ko dito sa loob. Pagbalik ko. Ano yan? Narinig ko parang may kumalampag eh. Alam. Baka na nakawag ka na. Kumalampag yung pintan, baka sa hangin. Ice at tubig. Meron po. Meron kami dito yelo tsaka ice tubig. Nasampay mo na ako. Yun po yung malakas dito kasi may mga naglalaro ng basketball. Ito, may mga ginawa pa ako dito. Pakita ko sa inyo.
May mga di pa sinasalang. Oh. Mineral po yan. Ito pa mga bilog na. Ito kalabaw to. Karning kalabaw. Ito is water. Is tubig oh. Tagal na tong rip na to. Anong taon natin to binili? May nakalagay ba? Basta matagal na to. Ano pa naman si Bebe? 2 years old. Oo, 2 years old pa lang yung anak namin. Oo. Tagal na to. Ito naman, binigay ito sa amin nung ate niya. Kasi nung nagtitinda na kami dito, binigyan kami ng pambili ng freezer nung ate niya. Yung may-ari ng bahay na to. Binigyan kami ng puhunan na pambili ng rip. Ano yan naka-promo yan dati. Yung regular price niya nasa 23 yata yun, 23, 24. Tapos kasi naka-seal, nabili lang namin to ng 19,000. Itong rip na to, napakalaki. Yung freezer niya humina yung laman, yelo pa lang. Tapos pinaka-chiller niya, chiller, pag pinuno ko naman siya ng rice water, mga tatlong container yung nailalagay. Malakas sa amin paggabi, alak, sigarilyo, yelo, as water. Yung mga naglalaro ng mga ano dito. Mga yelo naman kapag may umiinom. Dahil lang ano naman, paldo na naman kami lang dito. Kasi may mga sayawan na dito magaganap. Sunod-sunod na yan. At magla-live tayo niyan pag pag may mga okasyon na dito. Siguro mga ilang linggo na lang. Sigurado may okasyon na dito. Kaya naman, sigurado gabi-gabi puyat. Magpupuyatan na naman kami mag-asawa. Magkakaroon ng liga. For viewers, hello po. Comment po kayo. Sa viewers, hello. Kunti pa yung laman. Unti-unti ko para makabalik yung dating laman nito. Kasi napuno ko to dati yung basta yung na talagang nakumpleto siya. Nasa 50 kg. Kumpleto siya. Ngayon nasa lang to. Tansya ko nito. Nasa 20 o 25 ko yung talaga nito. Itong tinda na to. Kasi nung sinahod ko nung nakaraan, nasa nilagyan ko siya nasa 14K. 14. Siyempre, tumubo na yun. Tapos ngayon naman, kanina, namili ko, nagkakalaga siya ng nasa ano ba pinamili ko ba? Galing. Nagkalaga siya ng 12K. Nasa mga 20 at 25K yung laman nitong tindahan na to. Ngayon. Yan na yung mga natin, mga sinasahod sa dito ko nilalagay sa tindahan. Yung pinigita habang nag-iipon kami mag-asawa para sa pagpagamot sa kanya. Malayo pa naman, October pa naman kami pa Maynila. Kaya sabi ko sa kanya, yung pera na
masahod ko. Ilagay muna namin dito sa tindahan para kumita. Yan. Kumbaga tumulong kasi kung hawakan lang yung pera, siyempre kumakain kami, nag-aaral yung anak ko, mababawasan yun ng mababawasan. Kaya sabi ko sa kanya, ibili natin ng laman ng tindahan para malibang din siya. Habang nagbablog ako, may rin dito sa tindahan, may kinikita kahit papiso-piso. Yan yung diskarte. Tapos pag mga 2 linggo na lang bago kang Maynila, ginagawa ko, yung kita ng tindahan, hindi ko muna pinamimili. Para yung pera, maipon, mayroon kami dadalhin papuntang Maynila. So pag magastos yun, manibagong puhunan naman. Antay magsahod sa Ngayon, maraming salamat sa mga viewers na patuloy na sumusuporta sa mga vlog namin. Timpawat. Kasi dahil sa inyo, yun nga, mayroon din kami sinasahod pa unti-unti sa YouTube. Kahit wala kaming sahod dyan hindi naman kami arawan dyan, may kinikita pa rin kami sa YouTube. Kahit yun saan, $2, $3. Ito na yung bayad? Upat? May deliver yung tubig. Deliver. May deliver yung tubig mineral. Salamat. May deliver. 4. Tinandaan ko na siya. Nilagyan ko ng mga tanda. Pinagpinturan ko kanina. May deliver tayo na mineral. Yung galon ko na yan dati 14. Parang Jason nilo sabi ni Kuya Rini, 14 to pinagbili ko to. Tapos ngayon na lang, 7 na lang siya, nawawala. Minsan may bumibili, hiram muna daw ng galon, hindi na binabalik. Kasi dati yan, pentil-pin na yung mga tanda ko yan. Lahat yan may pangalan, may apelyido ko. Ito pag kinaskas to ng may alcohol, tanggal. Kaya kanina, nandito may mga pintura pa nga kamay ko. Pininturahan ko na para matagal-tagal nilang tanggalin. Nilagyan ko na siya ng tanda. AJ. Silent viewers, hello sabi ni Kuya Rini. Pasok kayo. Yan, may mga tanda. Itong dalawa na to saka ito wala pa kasi may laman pa baka maglasang maglasa yung tubig, malasa yung pintura. Pag wala ng laman, pipinturahan ko. Mayroon ako dito. May mga rin kasi, may mga tao rin na talagang hindi natin maiwasan, ganun talaga. Mga kunwari hiram, hindi naman nagbabalik.
Mahal din pati yung bili ko niya. Ito nga, hindi na to sa akin. Yung dito galon ko, napalitan. Iba na to. For viewers, hello. Comment po kayo, kwentuhan. Solid talaga. Ni Mac. Opo. Nag-out na po si Macbal. Nagpaalam naman siya. Nak! Hili! Nandiyan ka na pala. Dinaanan mo lang ako. Dumiretso ka din sa loob. Hindi anak ko. Ay, kasi kanila. Hello po. Kay Kuya Rini. Hello po Kuya Rini. Kakauwi lang. Kanilang tangali, ayaw pumasok. Kasi nagkumain daw siya ng ice cream nung resist. Yung ice cream na bumagsak sa Naiyang pumasok. Ay, magpapalit naman. Magano ka doon, magtimpla ka ng gatas. May gatas baga akong binili dyan. Para wag na kayo kukuha dito. Ay, hindi. Masaya mo. Tinapa? Tinapa? Tinabang ko ni tinapa. Hello po. Walang pa. August. October, ano to, puno to sigurado. Fidel Reyes, paring Jason, ano nangyari sa water pump mo? Ano lang po yun, nagbara. Tapos pinadrain sa akin ni Kuya Tugsok. Pero okay na po. Tinuruan ako ni Kuya Tugsok kung ano yung dapat gawin ko. Okay na siya. Kasi siyempre, sabi niya kahapon, nakalimutan niya raw na ibilin sa akin yung paggawa niya na na dapat daw i-drain ko. Nakalimutan niya na ibilin ako. Kagawi lang Kuya Rini. Tapos pag drain ko, sabi niya, ganyan-ganyan ko daw yung pinakangkwitan nung nung tangke. Daming mga putik sa loob. Tapos nga medyo okay na yung yung tubig niya. Medyo malinaw na kumpara nung di pa dinidrain. Kasi may mga stock pa na mga lupa-lupa. Siyempre bago pa lang yung pinakangkutas niya. Pag luminaw na siya tapos kung ipon-ipon ako, balak ko para makatipid kami sa bili ng mineral. Bibili ko ng filter. Tapos si Kuya Tugsok din yung maglalagay. Tipid na kami, di na kami bibili ng mga mineral. Pero mas maganda siguro kung bago kong maglagay ng filter, ipacheck ko muna yung tubig. Ipacheck ko muna kung pasado. Kung pwede siyang inuman. Ang sarili lang. Ang sarili lang na ang tubig para di nabibili. Kasi yung mineral, may nagde-deliver naman dito sa akin. 25 yung isang container. Pero pag ako yung pumick up doon, 20 lang. 20. Pag 4 na piraso, gagawin nilang 5, may libreng isa. Pag ako nag-pick up doon. Kaso, di ko na asikaso na ako pa yung mag-pick up doon. Kasi siyempre, lagi rin tayong busy. Ngayon lang ako dito nakapag-stay sa bahay. Kung wala lang walang nararamdaman si Miss, baka doon ako sa baka nasa bato ko ngayon.
na umihina yung ano ko signal. May lechon daw, sabi ni Vince. Bumalik si Makbal. Kuya Rini, gandang hapon. Sir, una yan sa Aragan? ayaw na itong sa Nang bun. unang bayan, nagpunsa siya. Pangalan, nagpunsa sa bago, naman ako, saan na natin, lalo lang. Ini lang ito tayo siguro, makapagat pangalan ko ito, bilang mga po. Hindi ka na kasi sa Shopee. Nagmayak ka. Amo. Huwag mo na magkiling mo. Mga anak ko. Yun, bumili yung kumpare ko. Sundalo yun. Yan yung tatay nung nag-birthday nung nakaraan. Na nagbigay tayo ng regalo. Yan lang, sa kabila. Yan, special force. Ngayon nasa na lang siya. Nasa na lang nakadestino. Diyan sa Nueva Ecija yata. Tagal lang sa Mindanao. Ganda ng hapon, Makbal. Tanong ko lang po, si Makbal, lalaki po ba o babae? Maybe magbla ka na ng gatas doon na. Magano ka muna bago maglaro. Wala kang assignment. Maggatas ka dyan. Lalaki po. Yes, boy. Natawa si Kuya rin eh. Tinignan ko kung may nagla-live dun sa dun sa House Blessing, wala kaya nag-live na lang ako. Manonood sana ako sa kaganapan doon. Kaso wala namang nagla-live. Kaya pagtingin ko sa sa mga channel nila, wala namang naka-live. Nag-live na lang ako. Grabe talaga Lakas ng ulan kanina. Biglang uminit na. Mainit na naman. Kagabi grabe. Biglang namula yung buwan kagabi. For viewers, hello silent viewers. Shout out. Bilis ng oras. Wala tayong i-editin, nakapahinga din yung mata. Sarap pala sa pakiramdam kapag nakakapahinga din yung mata. Kung wala kang ini-edit, tapos nakatulog ng maayos, okay yung din. Pag sagad yung edit, tapos puyat, masakit sa ulo. Yo. Yung binilan ni Vince ng ng lechon. Taga dito yun sa amin.
Doon nagkatrabaho yung ano, yung taga-lechon naman doon, yung bayaw ni Karot. Ito yung taga rito yun sa amin. Ano yun, kagawad yun dito sa barangay. Yung mayari nung lechonan na yun. Doon lang sa bato yung ano yun, yung pwesto niya sa bato. Sarap magbantay po sa tindahan kapag ano, pag marami yung laman. Pero nung pag-uwi ko kahapon, nakita ko konti na lang. Nakatamad bantayan eh. Ngayon, puno. Puno na naman. Kaya sabi ko sa asawa ko, huwag mo munang pagpautangan dito kasi kailangan din natin. Hirap kasi maningil. Hirap maningil. May mga ano pa nga eh, may doon sa listahan namin dami. Yung mga una pa. Na dati buwilo kasi yung ano utang dito nung di pa kami nagpapagamot sa asawa ko. Dami nakalista. Tapos nung nagpa-Maynila kami nung May, hanggang ngayon di naman nagbayad. Kaya sabi ko sa kanya, kasi panibagong pukunan naman to. Kailangan natin yung pera sa pag ano sa kanya paggamot. Huwag mo muna ako pagpautangan. Sabihin mo may ano tayo, may gagastusan. Buti wala naman kasi tinitingnan ko yung ano, yung listahan. Ano ba yung listahan? Ito yung listahan. Chinecheck ko to eh. Wala namang nakalista. Hindi ko na sa inyo pakita yung pinakang baka mga nanonood baka viewers natin ang dami niya mga puno 5 pesos, 25. Ano man lang ito? Basag-basag lang. Ayan. Yo. Silent viewers, hello. Master Vlog TV, hello po. Salamat po sa pag-tune in. Medyo maganda-ganda yung ano. Ilang araw na medyo okay yung wifi ko dito. Yung ginagamit ko kasing wifi dito, piso wifi. Bala ko magpakabit ng PLDT. Kinukontra ko ng asawa ko. Kinukontra ako. Kasi baka pag umalis kami matagalan, yung PLDT kasi kahit hindi ginagamit, ganun pa rin yung bayad. Maganda sana yung tulad dun sa barracks na wifi. Wait. Kasi niloloadan lang yun eh. 700 monthly load. Pag di mo niloadan, wala kang monthly. Maganda sana kaso di makaabot dito. Ano po kape tayo? Kape.
5 viewers hello po. 7 viewers hello. At hello sa 7 na nagtamsak. Yan lang muna. Puro live tayo. Mamayang gabi ulit live. Habang wala tayong pang-upload. Kasi bukas. Ano bukas? Pasok ako? Ha? Ha? Caster TV. Master TV vlog. Ay na, antok na si Perry ni. Huwag na matulog kuya rin eh. Wala ka nang itutulog mamaya. Marami pa yung kuhol. Sarap nung niluto kong kuhol. Grabe. Hindi ko nabili na. At pinutol ko na rin yung live ko kanina, yung pinapakuluan ko pala. Kasi may nagtinda ng kuhol. Kumbaga tinanggal na sa shell. Tapos pinakuluan na rin. Ako kasi inuulit ko pa na pinapakuluan kasi siyempre yung mga nagtitinda na yan, kumbaga sabihin natin di masyadong malinis yung pagkain. Kaya inuulit ko na pinakuluan. Pero yung kuhol, malinis siya. Kumbaga madalian lang yan. Kasi nag-ano na rin kami yan, nagbenta na rin kami yan. Ang ginagawa niyan, hindi naman siya pinapakuluan masyado kasi yung kuhol pag pinakuluan, lumiliit. Ang ginagawa niyan, nilulublob lang niya sa pakulo mo ng tubig, tapos nilublob, tapos awas, tanggal. Tapos tanggal na ng para malaki yung kuhol, para mabigat pag Kakatapos ko lang kumain ng antok, malamig. Inantok. Akala ko ako lang yung pagkatapos kumain, dinaan. Kaya inuulit ko ang pinakang malambot. Pero sa ibang probinsya, nagtataka ako sa ibang probinsya. Kanya-kanya naman kasi tayo ng style. May nakikita ko sa mga vlog, yung kuhol, inuugasan lang. Bakit? Tapos yung shell kasama na. Sinasabawan nila. Parang yung suso na style. Pero yung suso kasi ginagatan yung sabaw. Sip-sip lang. Depende siguro sa kasi inaano nila, parang ng bangus, inaalagaan nila. Hindi. Parehas lang din sa yung kuhol na. Rini Castillo, sabi ni Kamaster Vlog TV. Nakita ko sa vlog talaga. Binabrasan lang nila yung iba, ginaganyan lang. Kanya-kanyang probinsya, kanya-kanyang way ng pagluluto. Pero, marumi. Hindi naman. Na? May naman. Kasi, kami, yung kuhol, may tinatanggal pa yan bago yung tanggalin mo yung pinakang laman niya. Tapos may kinain yun Tapos may siya. Tapos may tinatanggal pa dyan bago kainin. Mga putik-putik. Salamat ng Master Vlog sa Pigarin. May mga putik-putik yan sa loob May itlog yan minsan. Suso nga, ganyan din eh. Hindi naman diba tinatanggal yung suso. Yung suso. Pero, may tinatanggal doon na di kinakain. Kaya nga di ba pag Oo. Pero sila kain talaga lahat. Pag sip-sip. Diretso. ang ganun di ba? Mayroong yun. Try mo. Try na Kasi magkakala. Ayaw ko nun. Ano tamang pronounce ito ma? Kirox? Cyrus. Ha? Cyrus ba yan? Cyrus? Cyrus Gabelo. Hello po. Malabo na. Cyrus. Malabo ang ating paningin. Cyrus Gabelo. Gabelo. Hello rin. Cyrus Amukay. Kunin mo yung kuhol. Papakin natin. Wala na tayong May kalabaw pa nga dyan. Hindi. Bala ko nga lutuin na yan para makagawa ka ng gilo. Balang ilabas yan, tapos tapahin. Para nakalagay sa rib, nakamarinate na.
Hindi, pero yung kalahati ko sa kapila na sabon. Sabaw. Ba, gusto ko nga yun, igad mo eh. Pagkaroon mo na. Tapos ilagay sa presa ko. Pero sa kaldereta. Di na pala mainit na lang sa'yo ano. Grabe man, sabi mainit. Kape. Kunin mo. Hindi ko nabili na. Tapos di na nakapag-live. Pakita ko sa inyo yung niluto ko na. Ayun ano ko eh. In-upload ko sa Facebook ko. Balak mong palitan ko ng pangalan yung Facebook ko eh. Gawin ko rin lang parang Jason TV. 7 viewers low. Pakita ko sa inyo yung kuhol na niluto ko. Solid yung gata. Ano lang eh. Kalahating tubig lang yung nilagay ko. Pinadobo ko muna siya. Mas may sili. Kita ba? Kita nila. Yan, May kuhol, oh. sili. Sili. Parang ganyan siya. Asan yung camera natin? Malabo. Hindi makapokus. Dito sa kabila. Ganyan mo. Sarap. Mamantika. Sarap nito sa gym. Ang kasi dito, hindi naman nakukuha sa palayan. Dito sa palayan, sa ano to? Sa lawa. Salik to. Kaya kaya. Wow. Sa kinukuha na ng tilapia. Gusto mo sa ba? Galing. Kaya pa po. Grabe. Big silent viewers. Hindi na nagtam sa kilo. Ito. Kuhol. Lamig kaayo. Kukunin ko sa Lamig. Yan pag dito ka bahay talaga. Hindi nagluluto. Tapos nilagyan ko pa siya ng dahon ng libas. kanin. Sarap yan kapag may kanin, sabi ni Kuya Rinig. May kanin nga po, Kuya Rin. Dinala ko. Tirang kanin. Bahaw. Nag-loading po ba yung yung live ko? Comment po ako kung naglo-loading. Kasi pag nagluluto ako ng gata, lalo pag manok, gatang may manok, bahaw dyan bagay, sabi ni Karen. Gusto ko niyan, yung talagang lumapot yung gata. Kasi, ay, nagluluto pala tayo. Kasi yung gata kapag di man napalapot, pangit kainin. Malabnaw. Dito sa amin maraming nyug.
walang sa harap namin, meron. Mas mabango. Ang pagluto ng kuhol, huwag kang mahinayang sa huwag kayong mahinayang sa luya. Dapat yung luya marami. Tapos i-chop na ng maliit para pag gisa niya, kahit siya basta nag golden brown na yung luya, makain mo pa. Hindi yung basta ma-chop lang yung luya, kahit pangit tingnan. Dapat yan matadkad para pag nag golden brown, kumapit siya dun sa karne o kaya sa kuhol o kung ano man. Ang mapipilitan akong magkain ng kanin, ha. Ba't tayong tasa ba? Ma? Laki naman plato. Luto ng gata parang nag-ilo, manamis-namis. Bahala kayo dyan, upusin ko lang. Ha! Kamay talaga. Ayan mo kaya rin kapag may time ka. Kasi nagbabalak kang pumunta dito. Papatikimin kita ng sa akin mas gusto ko pag nagluluto ako yung walang nakikialam sa kusina. Yung ako lang talaga kasi lahat naman tayo marunong magluto. May kanya tayong version pagluluto. Bakit yung nagluluto ka na yung may nakikisaw-saw? Hindi ako nakakapilo na. Pero pag ako lang talaga, ako lang yung nagluluto niya. Kasi may mga kasi na nakikialam sa ganitong recipe. Pero minsan yung mga ganyan na nakikialam yung mga recipe, hindi yan marunong magluto. Yung mahilig magkontra. Nagluluto nga tayo ng ilang kilong baboy. Kumain ka na. Yun. Bahaw. Naalala ko yung tapos nakakamay. Talaga kubusan. Hindi ako nagugas eh. Naalala ko tuloy yung vlog namin ni Pula kasi dati nung vlog ni Pula pala. Partner kami. Kapag tagkuhulan lagi kong may stock nito. Tapos yung content ni Pula noon, mga mukbang, yung content ni Pula. Wala pa sa atin po Hawaii. Girl pa lang yan. Puro mukbang yan si Pula. Tapos, ayun. Sabi ko may kuhol ka ako dito na nasa freezer. Hanggang po tayo. Tapos sabi niya, tara, ano tayo? Magmukbang. Kaming dalawa. Mukbang kami. Ewan ko kung ilan na yung views nun. Nababa pa naman kasi nun. Views ni Pula.
Kain po. Tapos na yung blessing doon kasi mga mukbang ni Alamid Striker ubos ko yan pinanood. Napanood mo kaya rin yung ano? Sige nga. Yung vlog ni or na naglaro kami ng basketball. Nandun ako noon. Naglaro ng basketball. Sige daw Kuya Rene. Tayo nuli. Ayun po. Yung vlog po yun ni Alamid na ano, na basketball. Tapos naka-diaper. Panoorin mo yun kuya, yung ano, naka-diaper. Kasama ko dun, ako yung naka ako nung taas may lagay pa ako dito ng mga makeup dito sa ano. Ako nakaisip noon, hanapin ko po. Hanapin ko yung vlog. Kaya ano yun, kaya Alamid yun eh. Ako nakaisip nung ano na noon, yung palaro na yun, mag-diaper. Tapos may nag-ano sa amin nun, may nag-sponsor. Mga taga rito na nasa ibang bansa. Mga nagpa-premyo. Dalawang team. Panalo yun. Lahat panalo. Yung nalikom na pera, hati-hati. Kaya, yung ano, kung paglalaro lang. Mga sinama nila ako para mabulang yung ano, yung palaro na yun. Ay, ikaw nakaisip, pasama ka. Wala akong magawa. Tama ako. Grabe, tawanan dito. Daming tao. Doon muna kami sa loob ng barangay hall. Isa-isang lumbas. Nangyayari, nung mga pinapalabas na, walang lumalabas. Ako pa yung unang pinalabas ko saan. Anong baril-barilan? Gumugulong si Pula. Marunong yan kasi, marunong maggulong-gulong yan si Pula kasi nag-training yan eh. Nag-apply yan ng sundalo tapos ano ba yun, basta nagkaroon sila ng certificate eh. Parang training pa sila. Five viewers ano po. Wala kita nakita sa vlog ni Rika Wan. Opo. Nung kay Rika Wan. Kasi malakas yung negosyo ko noon.
Ano yun eh? Ganitong bond din yun, no? Ayan. Siguro kasagsagan na rin, ano? Hindi. Mag-PPS tayo dito. Sumampa din ano yun. Di yung kasagsagan nga nila. Nagsimula ng bahay. Kasi pumunta pa sila dito eh. Nakipista sila. Kasama si editor girl. Hindi pa ako nag-vlog nun. Sabi nila, sabi ni Otto mag-vlog daw ako. Eh di man ako nag-vlog kasi ano dito, yung kasagsagan ng magpipiesta. Ay, ano ka na doon? Magpipiesta, siguro mga October, ganyan. Pumupunta-punta ka. Pupunta-punta ako doon. Hindi pa ako nag-vlog. Dumadalaw lang ako sa kanila. Tumatambay doon. Kasi nga yung kapatid niya, yung asawa, ay kapatid niya rin, yung asawa niya, bilhan niyo. Kinakapatid mo. Iyayaya ka mo tumambay doon. Magdalo na ako ah. 2 taon. Ano? 2 taon na ako na nagpa-vlog. Ang galit. For viewers, hello po. Harap. Sarap sa bahaw. Mats na mats. Bahaw yung kanin. Banghang yung kuhol. Malamig yung panahon. Uyok ng habaw. Ayaw ng kape. Ang dami kong pantalon. Tawais pa rin. Nagkaritis ko lang dito sa Salamat sa mga subscribe ko. Viewers, comment po kayo. Binabarbecue din yan. Kuhol. Sinadobo mo. Barbecue, piniprito nila. Siguro pwede talaga yung sago. Tagal nila. Ano? Ano? Parang sabihin rin. Parang ako na lang mag-isa nag-comment. Silent viewers yung 2 na lang. Pangatlo si Kuya rin. Okay lang yan? Wala akong upload eh, kaya mag-live na lang ako. Update na. Update lang. Ngayon, basta ako pag di ako pumasok, pag di ako nakakapunta sa ano, sa team, o sa Pabayat Project, may ano rin ako niyan, may dahilan. May ginagawa rin sa bahay. Ganun po. Mag-comment kayo. Ganun yung ano ko po, kapag di tayo nakakapasok. Okay lang yan, Rini. Nag-comment na kaya, Rini. Share.
Ubus ko na yung bahaw. Si ano ko rin, wala na. Si LB Haba. Dati, kayong dalawa yung ano, sa anong upload ko. Si Kuya Kenneth. Doon, o kaya nga po. Nandun po sila eh. Mamarin. Jack Spider, parang Jason di ka na kay Blessing. Di po. 7 viewers long. Di po ako nakipag, nakipag Blessing. Ay gumawa. Tapos, namili ko ng mga paninda ko. Bukas siguro, punta ako dun. Ano? Tigalon si Tuto How. Ako na kayo po. 7 viewers sa loob po. Ang rin eh. Jok lang. It views sa loob po.
Hmm? Mga neighborhood to. Ha? Neighborhood. Alin. Ambot sa mo, Jack. Janice Aranya. Amo, Jason. Hello po. Shout out po. Thank you po sa pag-tune in. Kain po. Merinda. Adobo sa gata. Puhol. Ganun. Ha? Dennis Aranja. Ganun hapon. Malamig na hapon. Shout out sa lahat. Hello viewers. Shout out. Nawala si Jack. Ano gusto ko pang magkape? Ano na? Papalpit na. Steady lang yung live natin. Pakisupport, Alamed Striker, Uragon Any Vlog, Kalayas TV. Yan po, supportan po natin yung mga channel nila. Para sa bago. Ginutang mo. Magkabintang ka? Sabi mo na. Hindi ako. Siyempre ako. Sabi mo na. Siyempre, parang din support din natin. Opo, salamat nga rin eh. Matik na yung rin eh. Naubot ko rin yung kanong pagandahan.
Jason, hindi ka ba punta ng house blessing ni Jamila? Alanganin na po. Tulungan ako. Alas 3. Tapos na rin. Ano? May nasikaso po kasi ko dito sa bahay. Kanina. Namili ko ng mga paninda. Nag-inuman na yun doon. Wala akong ano, dadali na pera. Busog. Si Alamid striker wala siguro doon. It's Alamid may hindi mo man. Nandun po si Alamid kanina, Kuya Rini. Hindi kasi siya umiinom. Hindi naman umiinom talaga yun. Nakita ko doon sa live ni Karot. Nandun si Alamid. Ako lang po yung wala doon. Six viewers. Ubus ko yung kanin. Buti na lang sa ingin mo. Kasi baka din ako kumain. Ito. Mga tubig. Yun o. Kanina, kita ko naka-uwi na yun. Baka. Baka nandun pa po. Kasi alas 3 yung ano eh. Yung pinakang start nung ano, was blessing. Kasi saktong alas 3 malakas yung ulan. Baka din nasimulan eh. Baka dito lang yung malakas yun. Mainit dyan lahat. Para dami si Bibi. Sabi mo, nabasa sa ulan. Dito hindi naman umulan. Ulan. Nakasumulan nun, nakalip ako nun. Kamasig Vlog TV. 7 viewers, hello po. Comment kayo, pahinga muna ako, sabi ni Kuya Rene. Ayan, busog. Ay, nakalimutan ko yung oras. Lagpas na pala tayo ng isang oras. Makik out tayo ni Idol. Parang naka-challenge ah. Kayo naman, sabi ni Kuya Rene. Salamat po sa mga pumasok sa live ko. Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Ano kaya ito? Ulo. December, nakapagpalit na kami. Ay, busog. Hello po. Sa 7 na nagtamsak. Ay, 14 pala yung nagtamsak. Siguro kung walang ulan, tulog pa ako. Lakas ng ulan eh. Naka. Kabubusin. Ba't hindi nalagay yung ano? Yung pindi? Ma, pindi. Kain sila ka. Nalagay mo. Nagutom sa amin. Hindi ko yan hindi. Ay. Relax muna tayo ngayon. Bukas, banat na naman. Pala. Grabe talaga ano, allergy yung ano ko sa simento. Pakita ko sa inyo yung kamay ko. Yun, nagsusugat oh. Makatapat eh. Oh. Nagbabaklasan. Yun, gamit ko ng gloves. Oo nga po. Busak sa yung gloves ko eh. Bibili ko ng gloves. Kaya pag ano, di ba pag napansin nyo sa ano, sa vlog ko, naka-face mask ako, balot na balot, tas may medyas. Kasi nangangati ko sa ano, sa simento. Di naman pati ko ano, di naman talaga ako sanay sa construction. Nung nag-vlog lang ako nakapag-construction. Una kumakulog na imo kamot. Kamay. Wala na kaya pula. Pero ko ito. Biglang mainit na. Kanina malamig. Ilonggo.
Wala pa tayong mamimili ah. Mamaya pa yung mga bumibili. Pag yung mga rush hour na. Mga panlotong bahay. 5 viewers, hello. Yung mga ganito, medyo matumal-tumal pa. Kaya tiyagaan lang sa bantay at tindahan. Makita niyan kasi sipag ni Rene mag-comment. Solid yan si Kuya Rene. Bilis ng motor ah. Naya lang ako. Kaya subukan mo na yung mic pala na in-order mo. Ha? Hindi ba? Testingan pa kaya? Lipat ka na dito sa tingin. Saan ko na tumahan? Pag solid talaga ganun, sabi ni Kuya niya. Ano sabi mo ano? Ano sabi na ni ate mo? Ha? Kapakali? Ito ko. Hindi mo naman yung pagdaan. Seven viewers hello po. Ano? Napandingan niyo pwede. Ano man kang sasabi mo ba ha? Sasabi mo ba yan? Nagdudubli ka ka kan. Wala nagtik-tik. Dito nga naman nalagyan ka. Hindi ka parang gusto. Nagkaradang gumalang. Nag-comment ako sa biro. Magkakasan na sa pag-lima. May sibukan mo talaga sa web. Magkasan na akong makita ng mga rin. Naman ba? Reviewers, lagpas na tayo sa oras oh. Nasa 1:37. Madahal. Mamaya naman tayo mag-live. Pagkabi. Out na ako doon, bigay ko na sa kanila. Ayun, out na rin ako. Salamat po sa mga pumasok. Ano lang, update lang. Out na rin tayo. Thank you po sa inyo. Thank you po sa inyo, sa mga pumasok sa live. Ano lang to, habang nagbabantay, nag-live ako para may kwento-kwentuhan. Tumal pa yung tinda. Mamayang, yan po. Thank you very much sa mga pumasok. I love you all. Shout out sa lahat. Silent viewers. Shout out siyempre sa mga sponsor. Thank you very much po sa inyo lahat. Ayun muli, pasensya na po kayo kung di tayo nakapunta dun sa House Blessing. Kasi may bibili. Ano? Ayan po. Bye-bye. I love you all.